ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang tiwala ang pundasyon ng isang mag-asawa. Para itong salamin na nagbibigay linaw sa kanilang pagsasama na kapag nabasag ay mahirap nang ibalik pa. Ikaw, kabarangay, paano mo ibabalik sa dati ang isang tiwalang minsan nang nabasag? Dear Papa Dudut, ang pag-aasawa ay isang panghabang buhay na panata. Para mapagtibay ang pagsasama ninyong dalawa ng iyong asawa ay kinakailangan ninyo ng pagmamahal, tiwala, pangunawa at sakripisyo. Ito ang mga bagay na sinumpaan namin ang babaeng aking nakaisang dibdib na pareho naming pinanghawakan, lalo na noong nakabuo na kami ng sarili naming pamilya. Bago ko po makalimutan, ako nga po pala si Gabriel, 35 years old mula sa Tuguegarao. Bago ko nakapagpatayo ng sarili kong negosyo ay dati po akong service crew. Sa trabaho kong yon ay doon ko nakilala si Monet na nagtatrabaho naman sa isang salon na katapat lang ng fast food na aking pinapasukan. Naging suki naman si Monet dahil kada umaga bago siya pumasok sa trabaho ay lagi siyang bumibili ng kape. Hindi raw kasi pwedeng magsimula ang araw niya ng walang kape, Papa Dudut. Sa araw-araw naming pagkikita mula sa mga simpleng batian at kumustahan ay nakabuo kami ng closeness hanggang sa unti-unti ay nauwi ito sa isang matamis na pag-iibigan. Hindi naman mahirap ibigin si Monet, Papa Dudut, dahil sa kanyang pagiging masiyahin at maalaga. Kahit nga sa mga simpleng bagay ay ramdam ko ang kanyang malasakit hindi lang sa akin kundi pati na rin sa ibang mga tao, Papa Dudut. Ang pag-iibigan naming yon ay tumagal ng 5 taon hanggang sa hindi inaasahan ay nakatanggap kami ng isang magandang biyaya na dulot ng aming pagmamahalan. Atsara? Oo, yun nga. Pipino na inatsara. Yun yung gusto ko ngayon. Ang lala mo namang mag-crave. Bakit? Naglilihi ka ba? Daig mo pa buntis ah. Paano kung buntis nga ako? Sus, paano ka naman mabubuntis? Teka ha. Monet, buntis ka ba? Uy, Monet, wag ka namang magbiro ng ganyan. Kapag buntis ba ako, anong gagawin mo? Katulad ka rin ba ng ibang lalaki dyan na duwag? Yung sweet sa una pero kapag nakadisgrasya, tinatakbuhan na yung responsibilidad nila? Siyempre hindi. Hindi ako ganun. Kahit mabuntis ka pa, hindi kita tatalikuran. Hindi kita iiwan kahit ano pang mangyari. Mabuti naman. Dapat lang. Pero hindi ka naman buntis, di ba? Buntis ako, Gabriel. Ha? Monet, hindi nga. Totoo ba? Buntis ka nga. Oo nga. Paulit-ulit. Sandali lang. Paano? Ha? Sinasabi mo bang magiging tatay na ako? Magkakaanak na tayo? O sige, lakasan mo pa para marinig tayo ng mga tao, para pagchismisan nila tayo. Pagchismisan nila tayo, wala akong pake. Ang mahalaga sa akin, magkakaroon na tayo ng anak. Yes! Woo!
Gabriel! Magandang gabi, Monet. Talagang nagbihis ka talaga para sa gabing to, ha? Siyempre naman. Nagdala rin ako ng makakain, oh. Heto, pansit. Salamat. Teka, mag-isa ka lang? Wala ka bang kasama? Busy yung kapatid ko sa trabaho eh. Hindi niya ako masasamahan ngayon. Tapos si tatay, alam mo namang hindi makakapunta yun kasi bedridden na. Pwede ba yun? Mamamanhikan ka ng mag-isa ka lang? Wala naman sigurong masama, di ba? Ang mahalaga, nandito ako para ipakita sa mama mo kung gaano ako kaseryoso sa'yo. Naku, ewan ko sa'yo. Halika na, pumasok ka na. Kanina ka pa inaantay ni Mama. Sige. Ma, nandito na po si Gabriel. Magandang gabi po, Tita Imelda. Magandang gabi rin. Mag-isa ka lang? Opo nasa trabaho po yung kapatid ko. Gustuhin man niya, hindi na po niya ako masasamahan ngayon. Ganun ba? Siya sige, maupo ka muna. Salamat po. Maiwan ko na po muna kayo, ha. Ihahanda ko lang yung dalang pagkain ni Gabriel. Nasabi sa akin ni Monet kung bakit ka na pa rito. Sigurado ka na ba talaga riyan sa desisyon yung dalawa? Opo, pakakasalan ko po ang anak niyo. Kung yun ay pahihintulutan niyo po ako. Sa totoo lang, nung una, hindi ako pabor sa pinaplano niyong dalawa. Wala kayong ipon at kung tutuusin, hindi pa kayo tuluyang nakatatayo sa mga sarili niyong mga paa. Pero ano pa nga bang magagawa ko? Buntis na si Monet at wala nang ibang direksyon na dapat patunguhan niyang pagsasama niyo kundi sa simbahan na. Kung ganun, pumapahayag po kayo na ikasal na kaming dalawa? Katulad nga ng sinabi ko, wala naman akong magagawa. Buntis na si Monet. Pero sa isang kondisyon, Gabriel. Sige po, ano po yun? Wag na wag mong lolokohin ang anak ko. Alagaan at mahalin mo siya, katulad ng ginagawa namin sa kanya. Pangako po. Ano man ang mangyari, hindi ko po siya iiwan. Hindi ko siya lolokohin, kundi paglilingkuran ko siya hanggang sa tumanda kami. At dahil nga sa pagkakaroon namin ng sariling pamilya ay napagtanto ni Monet na hindi sapat ang pagiging service crew at hairstylist niya para maibigay namin ang lahat ng pangangailangan ng anak namin. Kaya naman ang ginawa nito ay naghanap siya ng ibang trabaho. Noong tumungtong sa 2 taon, ang anak namin ay naisipan niyang mag-apply sa BPO at mapalad naman siyang nakapasok bilang customer service representative. Papadudot, aminado ako na malaki ang naitulong ng bagong trabaho ni Monet sa buhay namin. Hindi man maganda sa pakiramdam na mas malaki ang kinikita ng asawa ko kumpara sa akin ay malaki pa rin ang pasasalamat ko na dahil sa kanya ay natutustusan namin ang lahat ng pangangailangan ng anak namin. Ang hindi lang magandang aspeto sa trabaho niyang yon ay nagkahiwalay kaming dalawa dahil nasa Maynila ang trabaho nito. Noong nakapag-ipon ay binigyan ako ni Monet ng puhunan para maipatayo ko na ang negosyo na matagal ko nang inaasam. Isang pansiteria. Mula sa pagiging fast food crew ay unti-unti kong natutunan ang mga patakaran sa pagpapatakbo ng negosyo. Mula sa pakikitungo sa mga supplier, pagbuo ng menu hanggang sa pag-aasikaso ng mga customers. Magkalayo man kami ni Monet ay kinakailangan naming tiisin ang pagkamis namin sa isa't isa para sa kinabukasan ng anak namin, Papa Dudut. Noon ay mas sinubok ang tatag naming mag-asawa pagsapit ng taong 2020. Nakauwi na kaya si Monet? Matawagan nga ulit.
Gabriel? O Monet, mabuti naman sumagot ka na. Kanina pa kita tinatawagan eh. Pasensya ka na ha. Hindi kita masagot kanina. Nasa jeep kasi ako eh. Okay lang. Ano, nakauwi ka na ba sa apartment nyo? Oo. Kararating ko lang. Alam mo ba na nagkakaubusan na ng alcohol at gamot dito sa lugar namin? Hala? Bakit? Dahil nga dun sa virus daw na kumakalat. Yung coronavirus ba? Oo, nakakatakot nga yun eh. Ang sabi, nakapasok na raw yung sakit dito sa Pinas. Oo, kaya nga naguunahan na yung mga tao dito na makabili ng alkohol eh. Inabot nga ako kanina ng 2 oras sa grocery para lang dun sa 2 alkohol lang. So far, wala namang ganyan dito sa Maynila. Syempre, maraming bilihan dyan sa inyo. Dito, ilan lang yung mall at saka grocery dito. Baka naman masyado lang kayong OA dyan. Ang sabi naman sa balita, huwag mag-alala eh. Paano hindi mag-aalala yung mga tao bali-balita na magkakaroon daw nung lockdown? Talaga? Wala namang ganyang balita dito ah. Naku, anong wala? Dyan nga ata sa Maynila unang nag-announce na magkakaroon ng quarantine. Hala, totoo ba? Hindi na kasi ako masyadong nakakanood ng balita. Nakakatakot naman. Ganun na ba talaga kaseryoso? Oo, kalat na kalat yan sa social media. Naku, Munit, umuwi ka na lang kaya muna dito sa probinsya. Gabriel, hindi ko pwedeng iwan yung trabaho ko rito. Mas mahalaga pa ba yan kaysa sa kalusugan mo? Paano kung mahawa ka ng virus dyan? Masyado ka namang nagpapadala sa mga balita. Siguraduhin mo munang totoo yung sinasabi nilang quarantine. Baka mamaya fake news lang pala yan. Alam mo naman ngayon sa social media, nagkalat na ang fake news. Ay, basta mag-iingat ka dyan ha. Magdala ka rin ng alkohol mo at kung maaari, huwag ka munang makihalubilo sa maraming tao. Oo, huwag kang mag-alala. Lagi akong may dalang sanitizer. At saka Munet, kapag nag-announce sila ng quarantine, umuwi ka na agad dito ha? Oo na. Sige na, maliligo muna ako. Lagkit ko na eh. Tawag na lang ulit ako mamaya ha? Oh, sige. Bye-bye. Bye. At dahil nga sa lockdown ay napilitan akong isarado ang pansitirya ko, Papa Dudut. Ilang buwan na nakaasa lamang kami ng anak ko kay Monet. Linggo-linggo ay nagpapadala siya sa amin ng pang-grocery para may makain kami sa pang-araw-araw. Hanggang sa biglang umusbong ang online selling sa social media. Doon ko na naisipan na magpa-order ng pagkain online. Unti-unti ay nakahanap ako ng mapagkakakitaan. Nakakatakot mang lumabas noong mga panahong yon ay kinailangan kong makipagsapalaran sa labas para lamang ma-deliver ang mga pa-order kong pansit. Sa parehong pagkakataon, Papa Dudut, ay hindi nawala ang pag-aalala ko para kay Monet dahil noong mga panahong yon ay mag-isa lamang siya sa Maynila. May kasama naman siya noon sa tinitirhan niyang apartment pero bago pa man ang lockdown ay nakauwi agad ito sa kanilang probinsya kaya naiwang mag-isa doon si Monet. Nasa maayos man siyang kalagayan ay hindi ko maiwasang mabahala dahil walang mag-check sa kanya kapag may sakit siya o kung anuman. Kaya naman bilang asawa ay ginawa ko ang lahat para matiyak na nasa mabuting kalagayan sa pagdaan ng bawat araw ang asawa ko. Hindi natatapos ang araw nang hindi ko siya natatawagan para masigurado kung safe siya. Oras-oras ay kinukumusta ko siya kahit na nakukulitan na siya sa akin. Mapanatag lamang ang kalooban ko. Pero sa sobrang pag-aalala para sa kalagayan ng asawa ko ay hindi ko inaasahan na ako palang malalagay sa kapahamakan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Naging mahirap ang buhay namin noong pandemic, Papa Dudut. Mahigit 1 taon ding iisa lamang ang naging routine ko. Alas 4 pa lamang ng madaling araw ay lumalabas na ako para mamili ng mga rekados
na gagamitin ko para sa pansit na pa-order ko online. Gamit ang motor na hinuhulugan pa namin noong mga panahong yon ay araw-araw po akong nagdi-deliver. Umulan man at umaraw, nalang takot na baka mahawaan ako ng COVID. Pagsapit ng gabi ay naglalaan kami ni Monet ng oras para sa isa't isa para naman kahit papaano ay mapanatili naming maayos at matatag ang relasyon namin. Kahit nga wala na kaming napag-uusapan ay kung ano-ano na lamang ang ginagawa namin para maaliw namin ang isa't isa. May punto noon na sabay kaming nanonood ng pelikula o di kaya'y naglalaro ng online games. Sa mga simpleng paraan na yon, hindi namin napapabayaan ang aming relasyon bilang mag-asawa. Pero ang inaasahan naming maikling lockdown lang ay nauwi sa mahigit 1 taon. Minsan habang nagbibilang ako ng kinita sa buong maghapon, bigla kong naiisip kung hanggang kailan ko kakayanin ang ganong sistema na laging nagmamadali sa labas. Laging may takot dahil sa pangamba sa kumakalat na virus. Ganon pa man sa tuwing maririnig ko ang boses ni Monet. Kahit malayo ay agad na napapawi ang lahat ng pagod ko. Siya ang nagsilbi kong lakas sa bawat pagsubok na dumadaan sa buhay ko. Doon ko napagtanto na hindi lang pala negosyo o kabuhayan ang dapat na inaalagaan sa gitna ng pandemya, kundi pati na rin ang pagsasama naming dalawa, Papa Dudut. Mabuti na lang pinayagan kayong mag-work from home no? Oo nga eh. Walang choice yung company namin kasi bawal lumabas. Kaysa tumigil sa operation, dinala na lang nila yung trabaho sa bahay. Pero at least, kumikita pa rin. Ako, yung pansiteria ko, inaagiw na dun. Pero sabi mo, kumukuha ka ng orders online, di ba? Oo, may mga mangilan-ngilan namang umu-order sa akin. Pero syempre, hindi na katulad ng dati yung kinikita ko kasi kailangan ko pang mag-deliver. Ang mahal ng gas. Eh bakit kasi hindi ka maningil ng delivery fee? Yung free delivery na nga lang yung dahilan kung bakit may mga customer pa ako maniningil pa. O siya, basta mag-ingat lang kayo dyan ha. Bakit pa rin ang pakyat yung kaso ng COVID ngayon nakakatakot. Oo, nag-iingat naman ako. Ang problema ko, itong anak natin ngayon, sinisipon. Si Angel, pinaiinom mo ba siya ng gamot? Oo, may gamot siya rito. Eh kung ipa-antigen mo kaya, baka mamaya COVID na yan. Hindi naman siguro, hindi siya lumalabas ng bahay Paano siya magkaka-COVID? Eh ikaw lumalabas ka ng bahay. Hindi mo lang alam, baka carrier ka na pala ng virus tapos nakuha ng anak mo. Wala naman akong sipon. Kahit na, may tinatawag tayong asymptomatic. Yung may virus pero walang sintomas. Sige. Sige, ipapa-antigen test ko siya bukas para masigurado. Sige. Pati ikaw na rin ha? Hello, Gabriel? Kumusta yung test nyo? May resulta na ba? Ayun, positive kami, Monet. Ano? Uy, yun na nga ba yung sinasabi ko Nasaan na kayo ngayon? Naka-quarantine ba kayo? Nasa bahay na kami ngayon. Pinauwi kayo? Hindi nyo ba kailangan mag-quarantine? Mild lang naman daw yung sintomas namin kaya pinayagan nila kaming mag-quarantine dito sa bahay. Total, kaming dalawa lang naman ni Angel ang nakatira dito. Punuan na rin kasi yung mga quarantine facility kaya pinagbigyan na lang nila kaming umuwi. Kumusta na si Angel? Ayun, may sinat pa tapos inuubo pero may gamot silang ibinigay sa amin. Ang sabi, uminom daw kami ng vitamins para mas lumakas yung resistensya namin. Ganun ba? Ikaw, kumusta ka? Eto, okay naman ako. Maliban sa walang panlasa ngayon, malakas naman ako.
Awa ng Diyos, wala naman akong lagnat o kung ano man. Bakit kasi hindi kayo nag-iingat dyan eh? Nag-aalala tuloy ako para sa inyong dalawa. Huwag kang mag-alala. Ako nang bahala dito. Hindi ko papabayaan tong anak natin. Ang problema ko ngayon, yung negosyo. Titigil na naman dahil sa buwisit na COVID na to. Huwag mo nang problemahin yan. Magpapadala na lang ako ng panggastos nyo. Ang isipin mo na lang muna yung kalusugan nyo. Kung magpapadala ka, isend mo na lang sa kapatid ko. Siya yung nag-grocery para sa amin eh. Siya ngayon yung nagdadala ng pagkain. Hindi ako makapagluto, wala akong panlasa eh. Sige. Kakausapin ko siya mamaya. Wala na ba kayong ibang kailangan? Vitamins? Pagkain? Wala na, kumpleto pa naman kami dito. Sige, balitaan mo ako dyan ha. Patapos na yung break ko. Babalik na ako sa trabaho. Sige Monet, ikaw mag-iingat ka rin dyan ha. Oo, kayo rin. Sa awa ng Diyos ay mabilis din naman kaming gumaling ng anak ko matapos kaming tamaan ng COVID. Pero kahit gumaling na ako ay hindi naging madali ang mga sumunod na araw. Nakaranas kasi kami ng diskriminasyon mula sa mga tao sa paligid namin. Iniiwasan nila kami dahil sa takot na baka makahawa pa kami kahit na noong mga panahong yon ay magaling na kami. Kahit mga dating kapitbahay at kakilala ay bigla na lamang nila kaming iniwasan. At ang malala pa ay nadamay din ang negosyo ko. Papadudod simula nang kumalat ang balitang nagka-COVID ako ay nawala na ako ng customer na gustong mag-order sa akin ng pansit. Wala kaming magawa noon kundi ang magkulong na lamang sa bahay at umasa na lamang muli sa mga padala ni Monet. Hindi rin naman po nagtagal ang pagtitiis namin dahil makalipas ang ilang pang buwan ay tuluyan ng na-lift ang lockdown sa lugar namin. Unti-unti ay sinubukan naming bumangon. Noong lumuwag ang restrictions noong 2022 ay lagi kong hinihikayat si Monet na umuwi na muna sa Tuguegarao para naman mabisita niya ang anak niya. Pero hindi niya ito magawa-gawa dahil sa trabaho nito. Kaya naman naisipan ko na kaming dalawa na lamang ng anak ko ang pumunta sa kanya. Naisipan kong isorpresa ang asawa ko. Kaya hindi namin siya sinabihan na luluwas kami. Pero papadudod sa halip na si Monet ang masurpresa sa biglaang pagbisita namin sa kanya ay ako pa ang sobrang nagulat. Apartment ng mama mo. Angel, pagkabukas ng pinto, sigaw ka ng surprise ha? Opo, Papa. Surprise! Oh? Hindi naman po yan si Mama eh. Anong kailangan nila? Nako, sorry na mali lang yata ako ng kinatok. Pasensya na, akala ko ito yung apartment ni Monet eh. Ito nga yung apartment ni Monet. Bakit? May kailangan ka ba sa kanya? Sandali, dito nakatira si Monet? Oo. Monet! May naghahanap sa'yo! Sa akin? Sandali, nandyan na. Sino raw? Gabriel? Surprise! Mama, na-surprise ka ba? Anak, Gabriel, anong ginagawa niyo rito? Bakit hindi kayo nagsabi sa akin na luluwas kayo? Hindi ka makauwi ng Tuguegarao kaya kami na mismo bumiyahe para sa'yo. Gusto ka sana naming isurprise ng anak mo. Mama, na-surprise ka ba? Oo, anak. Sandali lang ha. Leandro, doon ka muna sa loob, please. Sige, maiwan ko muna kayo. Gabriel, sana nagsabi kayo na luluwas pala kayo para nakapaghanda ako. Sino yung lalaking yun? Akala ko ba mag-isa ka lang dito sa apartment mo? Si ano yon? Si Leandro.
Katrabaho ko. Binisita lang niya ako kasi kasi nagpapatulong ako dun sa laptop ko. Nagka-problema kasi. Inaayos lang niya. Inaayos niya yung laptop mo na ang suot lang, naka-boxers. Halos wala nang saplot yung kasama mo sa apartment. Sasabihin mo sa akin inaayos niya lang yung laptop mo? Pinaglululoko mo ba ako, Munit? Gabriel, magpapaliwanag ako. Lalaki mo ba yun, ha? Huwag naman dito sa harap ni Angel. Mag-usap tayo ng pribado. Sagutin mo ako. Lalaki mo ba yun? Gabriel! Ayaw mo sumagot? Pwes ako magtatanong sa kanya. Gabriel, sandali lang. Nasaan siya, ha? Monet, may problema ba? Ikaw? Sino ka, ha? Anong ginagawa mo dito sa apartment ng asawa ko? Pare, relax ka lang. Anong relax? Nakatayo ka rito sa harap ko na halos wala ka ng suot? Sasabihin mo mag-relax ako? Sagutin mo yung tanong ko. Sino ka? Gabriel naman, huminahon ka, naririnig ka ng anak mo. May relasyon ba kayo? Ano? Gabriel, kung ano man yung iniisip mo, nagkakamali ka. Pwes ano? Mas mabuting sabihin mo na sa kanyang totoo, Monet. Wala na tayong takas eh. Bistado na tayo. Leandro, tumigil ka nga dyan. Huwag ka na nga makialam dito. Nagsasama na kami ni Monet. Yun ang totoo. Leandro! Walang hiya ka. Kaya pala ayaw mong umuwi sa Tugigaraw, may iba ka na palang kinakasama dito? Kailan pa? Ha? Kailan mo pa ako niloloko? Simula nung nagkaanak kami. Leandro, tama na please. May anak kayo? Gabriel, I'm sorry. Angel, halika na. Umuwi na tayo, Angel. Halika na. Papadudot ng araw ding yon ay bumalik agad ako sa Tugigaraw kasama ang anak namin. Buong biyahe ay pinipigilan kong umiyak. Gusto kong maging matatag para kay Angel pero sa bawat tahimik na sandali ng biyahe, naririnig ko ang tibok ng puso kong durog na durog. Pagdating sa probinsya ay paulit-ulit akong tinatawagan ni Monet. Nang mga panahong yon dahil sa galit ay hindi ko pa magawang sagutin ang tawag nito. Wala pa akong lakas ng loob na marinig muli ang boses niya. Kahit wasak na ang loob ko ay itinago ko sa mga kaibigan at kamag-anak namin ang totoong mga nangyari. Ayaw kong kaawaan ako ng mga tao. Ayaw ko ring husgahan si Monet ng iba. At higit sa lahat ay ayokong pagpiestahan ng mga tao ang buhay namin. Sa halip ay tinuong ko na lamang ang sarili ko sa muling pagpapatakbo ng aking pansiteria. Hindi ko na maatim na tumanggap pa ako ng kahit na anong kusing mula kay Monet. Kaya napilitan po akong umutang para lamang makapagsimulang muli. Sa awa naman ng Diyos ay unti-unti ring bumalik ang mga suki ko. Mahirap man ang pinagdaanan ko noon ay pinilit kong isantabi ang nararamdaman ko para sa anak ko. Sa halip na hayaang lamunin ako ng galit at lungkot, ay pinili kong magpakatatag dahil alam kong sa kabila ng sakit, kailangan kong magpatuloy dahil ako lamang ang aasahan ng anak ko. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Noong napayagan si Monet na magkaroon ng hybrid work setup ay agad-agad siyang umuwi sa probinsya. Ang sabi niya ay gusto niya makipag-usap sa akin at ayusin ang lahat. Ngunit pagdating niya ay naging malamig na ako sa kanya, Papa Dudut. Hindi ko siya kinibo at hindi ko siya kinausap. Sa totoo lang ay hindi ko pa rin lubos maisip kung paano ko siya mapapatawad sa ginawa niya sa akin. Araw-araw kaming nasa isang bubong noon pero parang magkaibang mundo ang kinakaroon na namin. Kung dati puno ng tawanan at kwentuhan ang bahay, noong panahon na yon ay puro katahimikan ang bumabalot sa pagitan namin. Ramdam ng bawat isa ang bigat ng hangin
At sa tuwing sinusubukan niyang lumapit ay ako naman ang lumalayo, Papa Dudut. At dahil nga sa sama ng loob ay unti-unti akong natutong uminom. Sa umpisa ay isang baso lamang para pampatulog. Pero habang tumatagal ay naging sandalan ko na ang alak sa tuwing bumabalik sa isipan ko ang mga eksenang ayaw ko nang maalala. May mga gabi pa nga na sa mismong pansiteria na ako natutulog. Hindi dahil sa pagod, kundi dahil ayaw kong makita si Monet, Papa Dudut. Isang gabi matapos ang inuman namin ng mga empleyado ko sa pansiteria, ay pinuntahan ako doon ni Monet para mapag-usapan ang problema naming ilang linggo na rin naming iniiwasang harapin, Papa Dudut. Hanggang kailan tayo magiging ganito? Ano, habang buhay mo na lang akong hindi papansinin? Anong gusto mong gawin ko? Magkunwari na walang nangyari? Gusto mo tanggapin kita ulit sa buhay ko na parang wala kang ginawang kasalanan? Bigyan mo naman ako ng pangalawang pagkakataon. Pagkakataon? Sige, bibigyan kita ng pagkakataon para magpaliwanag. Ikwento mo sa akin lahat, baka sakaling masagot mo yung bumabagabag sa isip ko kung bakit, Monet. Bakit mo nagawa sa akin yun? Please, kalimutan na natin yung nangyari. Magsimula na lang ulit tayo. Nandito na ako. Magsimula na lang ulit tayo, please. Anong kalimutan? Sa tingin mo ganun lang kadali yun? Gusto mo ako makausap? Sige, mag-uusap tayo. Paano kayo nagkakilala nung lalaking yun? Gabriel naman. Gusto mo makipag-usap, di ba? Simulan natin sa simula. Paano kayo nagkakilala? Tenant din siya sa apartment building na inuupahan ko. Nagkaroon kami ng ugnayan nung pandemic. Tapos ano? Nadisgrasya ka niya? gusto ko namang ipaalam sa'yo yung nangyari. Maniwala ka. Pero hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa'yo yung totoo. Natakot ako. Alam mo, sa lahat ng tao, hindi ko inaasahan to mula sa'yo, Monet. Mag-isa lang ako noon. Wala akong kasama. Wala akong makausap. Si Leandro lang yung tanging katuwang ko noong mga panahong yon. Kaya ka nagpabuntis. Hindi ko ginusto yung nangyari. Hindi ginusto? Magkasama kayo sa iisang apartment. Sabay kayong nagpapalaki ng batang binuon yung dalawa. Tapos hindi mo yun ginusto? Naipit lang ako sa sitwasyon. Talaga lang ha? Alam mo, ito yung hindi ko maintindihan eh. Paano mo nasisikmurang makipag-video call sa akin gabi-gabi habang may kasama kang ibang lalaki? Paano mo nagagawang mag-I love you sa akin habang harap-harapan mo pala akong niloloko? Gabriel, mahal kita. Alam mo yan. Kung ganun, bakit mo ako niloko? Ha? Bakit, Monet? Anong pagkukulang ko? Anong nagawa kong mali, ha? Bakit mo ko kailangan lokohin ng ganito? Gabriel, walang mali sa'yo. Wala kang pagkukulang. Sadyang malandi ka lang. Gabriel! Alam mo kung anong masakit? Ha? Niloko mo na nga ako. Nagpabuntis ka pa. Anong sasabihin natin ngayon kay Angel? Paano natin ipapaliwanag sa bata na yung nanay niya nabuntis ng ibang tao kaya ngayon may kapatid na siya sa labas? Sabihin mo, Monet, ha? Sabihin mo sa akin kung paano. May intindihan naman siguro niya kapag lumaki na siya. Hindi, Monet. Hindi niya kailangang intindihin yun. Hindi dapat iniintindi yung bagay na ginawa mo eh. Bakit ka namin kailangang intindihin? Nagtaksil ka, yun ang nangyari, tapos! Ano bang kailangan kong gawin para mapatawad mo na ako? Gagawin ko lahat. Talaga? Kaya mong iwan yung lalaking yun? Kaya mong talikuran yung anak mo sa kanya? Kaya mo bang itapon yung buhay na binuo mo sa Maynila? Oo, kaya ko. Gagawin ko lahat ng yon. Mapatawad mo lang ako. Basta bumalik lang tayo sa dati. Sige, Monet. Gawin mo.
Matapos ng gabing yon sa pansiteria ay nagsimulang ipakita ni Monet ang pagsisisi mula sa kasalanang ginawa niya. Bumawi siya sa amin at pinatunayan niya na sincero siya sa paghingi ng tawad. Nag-resign na siya sa trabaho at tinalikuran niya ang mga kaibigan at bagong pamilya na binuo niya para lamang patunayang nagsisisi na siya sa mga nagawa niyang kasalanan noon. At katulad nga ng napag-usapan namin ay binigyan ko si Monet ng pangalawang pagkakataon. Sinubukan kong ibalik ang lahat ng tiwala, ang respeto at pagmamahal. Pero Papa Dudut, kahit na anong gawin ko ay hindi ko magawang tignan si Monet sa parehong paraan. Tuwing magkatabi kami sa kama ay paulit-ulit na pumapasok sa isipan ko ang lalaking kinakasama nito sa Maynila. Kung papaanong kada gabing magkausap kami sa cellphone, wala akong kamalay-malay na may ibang lalaki na pala siyang katabing matulog. Kasabay kumain at kasama sa pang-araw-araw. Kahit na anong pilit kong patawarin siya ay hindi ko magawa. Para bang may pader na namamagitan sa amin na hindi ko mabuwag pa. At kahit magkasama na kami sa isang bubong ay ramdam ni Monet ang lamig ng pakikitungo ko sa kanya, Papa Dudut. Hindi ko man sabihin, alam niyang nagbago na ako. Ang dating asawang puno ng lambing at ngiti ay napalitan ng isang lalaking tahimik, malayo at may bigat sa puso. Wala nang ibang magawa pa si Monet doon kundi ang tanggapin ang pagbabagong yon, Papa Dudut. Sandali, mag-usap nga tayo. Gabriel, Ano? Pagod ako sa trabaho, Monet. ilang buwan na tayong ganito. Hanggang kailan mo ba itatanim dyan sa puso mo yung galit na nararamdaman mo? Anong magagawa ko kung hindi pa kaya ng puso kung tanggapin ka? Kahit magpakitang tao ka na lang sana, para sa anak natin. Ngayon, concerned ka sa sasabihin ng anak natin? Sana naisip mo yan bago mo kami pinagtaksilan. Gabriel naman, araw-araw mo na lang bang isusumbat sa akin yung nangyari? Bakit? Nahihiya ka? Paano tayo makakapagsimula niyan kung lagi mo na lang inuungkat yung nakaraan? Hindi ba pwedeng kalimutan na lang natin yung nangyari? Patawarin mo na ako alang-alang sa pamilya natin. Ngunit sa tingin mo hindi ko ginawa yan? Sinubukan ko. Pilit kitang pinapatawad, pilit kong kinakalimutan yung ginawa mo. Pero wala eh. Kahit anong gawin ko, masakit pa rin. Paano ko aalisin sa utak ko na nagkaroon ka ng ibang lalaki sa Maynila? Paano ko itatago yung katotohanan na may ibang anak ka na? Ha? Kaya pasensya na. Pasensya na kung hindi pa rin kita mapatawad hanggang sa ngayon dahil hindi ko talaga kaya. Hayaan mo naman akong buuin ulit yung pamilya natin. Mahirap bang magbigay ng pangalawang pagkakataon? Nagkamali ako, oo. Aminado ako. Pinagsisisihan ko na yung nangyari. Pero Gabriel naman, subukan ulit natin. Sirang-sira na ang tiwala ko sa iyo, Monet. Hindi ko alam kung kakayanin ko pang ibalik yung tiwala ko sa iyo. Pero kakayanin mo kung gugustuhin mo. Gustuhin ko man, hindi na pwede. Basag na yung tiwala ko eh. Parang salamin lang yan na kahit pagdikit-dikitin mo pa, hindi mo na yun maibabalik sa dati niyang anyo. Kahit hindi bumalik sa dati, basta mabuo, tatanggapin ko yon. Kapag ang salamin nabasag, gagamitin mo pa rin ba yun ulit? Hindi na, di ba? Ano ba dapat ginagawa sa basag na salamin? Itinatapon na yun. Anong gusto mong palabasin? Sinasabi mo ba na hindi na talaga natin maaayos to? Monet, mas magiging masaya ako kapag iniwan mo na kami ng anak mo. Papadudot mabilis na kumalat sa lugar namin ang nangyaring hiwalayan sa pagitan namin ni Monet.
Pero kahit na anong pilit sa aking alamin ng mga tao kung ano nga ba ang sanhi ng hiwalayan namin, ay hindi ko sinabi sa kanila ang rason. Tanging ang mga kamag-anak lang namin ang nakakaalam ng mga nangyari. Hindi may iwasan ang mga pagkalat ng chismis na di umano ay nagkaroon ng lalaki si Monet sa Maynila pero never ko itong kinumpirma. Bilang respeto na rin sa naging pagsasama namin ng dati kong asawa. Kalaunan ay bumalik si Monet sa Maynila para makasama ang bagong pamilya nito. Kapag umuwi siya sa Tugigaraw ay hindi ko naman ipinagdadamot sa kanya na makita si Angel. Binibigyan ko sila ng oras para magkasamang dalawa. Kahit papaano ay naging civil kaming dalawa ni Monet para na rin sa anak namin. Papadudot kung ako ang tatanungin ninyo ay napatawad ko na po si Monet sa mga nagawa niya. Nandun pa rin ang sugat na gawa ng pagtataksil niya pero natutunan ko na ring tanggapin. Ang mahalaga sa ngayon ay masaya na ako sa piling ng anak ko. Taon nang lumipas bago ko binuksang muli ang puso ko sa panibagong pag-ibig. Sa ngayon ay meron ng isang babaeng tumatayo bilang pangalawang ina ng anak ko, isang babae na tunay at lubos na nagmamahal sa aming dalawa ni Angel. Ito po ang aking kwento at maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, sa pagbabahagi ninyo ng aking kwento sa inyong programa. Mabuhay po kayo at naway hindi kayo magsawang magbahagi ng kwento ng mga katulad ko na tagahanga ninyo. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Gabriel. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa panahon ngayon ay kailangan mo rin ng ibang racket para mabuhay. Habang may regular job ka ay kailangan mo rin magkaroon ng negosyo o magbenta ng kung anuman para dagdag perang papasok sa inyong bulsa. Ikaw, ano ang pinagsumikapan at galing talaga sa pawis ang iyong napagtagumpayan sa buhay? Dear Papa Dudut, hindi na uso ang pahiya-hiya. Ang uso na ngayon ay may mapagkunan ng pera sa araw-araw. Kung minsan ay matumal lang benta pero huwag lang sumuko dahil darating ang perfect timing na makakabenta ka ng malaki at tiyak na malaking pera din ang papasok sa iyo at lalago ang iyong negosyo. Dahil dito mabibili o makukuha mo na ang gusto mo. Kapag nagsumikap ka at galing sa pawis ang lahat, malaki ang halaga nito sa iyong pagtatagumpay sa buhay. Ako po si Anastasio, tinatawag ako ng mga kakilala ko ngayon bilang Anastasia o Tasha for short. Papadudot, bakla po ako. Pero noong bata pa ako ay hindi ko naman iniisip kung ano ako. Kaya wala sa kamalayan ko kung bakla ako o hindi. Ang akin lang noon ay mahal ko ang tatay ko at nararamdaman kong paborito niya ako dahil sa 3 niyang anak ay ako lang ang lalaki. Ang luma ng pangalan kong Anastasio pero love ko ito dahil junior po ako ng tatay ko. Panggitna ako sa mga kapatid ko at parati akong dinadala ng tatay ko sa kanyang pamamasada. Driver ng jeep kasi ang tatay ko, Papa Dudut. Naalala ko na 7 taon pa lamang ako noon ay alam ko na ang kalakaran sa kalsada dahil nga sa sinasama ako ng tatay ko. Nakita ko na kung paano kami binubuhay ng tatay ko. Ang nanay ko naman ay nagsilbing konduktor ng tatay sa jeep. Naalala ko pa noon na meron akong maliit na box na puno ng candies. Nagbebenta ako sa loob ng jeep ng tatay ko, Papa Dudut.
Ang sabi sa akin ng tatay ko ay marangal daw ang trabaho na pagiging jeepney driver at proud siya sa trabaho niya. Kultura daw ang pagtataguyod ng jeep. Ang ganda nga tingnan ng jeep at napag-alaman ko noon na itong jeep natin ay sa Pilipinas lang matatagpuan. Sa pagiging close ko sa tatay ko at nanay ay napapansin kong nagsiselos ang ate kong si Tessa sa akin. Kung naging lalaki lang daw siya ay wala siya sa bahay para magbantay ng nakababata kong kapatid at siya sana daw ang kasama ng mga magulang ko sa pamamasada. Sa totoo lang papadudot ay naiintindihan ko naman si ate Tessa kasi siya na ang parang naging nanay sa bahay dahil siya ang nagluluto ng pagkain namin sa bahay at naglilinis dahil nga ang nanay ko ay sumasama sa tatay ko para pumasada. Matanda si ate Tessa ng 5 taon sa akin papadudot. Ang gusto kasi ng tatay ko na kapag hindi daw nila kaya na mapag-aral ako ng college ay magiging jeepney driver ako. Ano na naman ang inaarte mo dyan, Anastasio, ha? Dapat sabihan mo na lang sina tatay na huwag ka na talagang isama. Ako dapat talagang sinasama nila at hindi itong nagbabantay dito sa bahay. May lagnat ako. Ang sabihin mo, nag-iinarte ka kasi tamad ka. Hindi ako tamad Kung hindi ka tamad, linisin mo tong bahay. Parati na lang ako naglilinis dito eh. Dahil sa babae ako ang sasalo ng gawaing bahay. Kasi daw ikaw ang ate. Yun lang naman ang sabi ni nanay. Ano pang hinihiga-higa mo dyan? Maglinis ka na nga. Ate, masakit talaga ang ulo ko. Mainit nga ako. Alam mo nakakainis ka na ha. Totoo naman ang sinasabi ko sa'yo, ate. Hindi ako nagsisinungaling. Sabi ni tatay, dapat hindi sinungaling ang tao. Hindi ako nagsisinungaling. Nakainom ka na ba ng gamot mo? Oo. Kasi sabi ni nanay, uminom daw ako eh. Gusto ko ngang sumama sa kanila eh. Alam mo, gusto ko talagang sumama sa kanila sa pamamasada. Dati kasi sinasama nila ako, pero kailangan daw na ikaw ang turuan nila kasi lalaki ka. Pero tingin ko, bakla ka. Hindi ako bakla, no? Katulad ni Totoy na anak ng kapitbahay natin. Ate, hindi. Alam mo, sinungaling ka eh. Kaya hindi kita gusto eh. Bakit naging kapatid pa kita? Ay, grabe ka naman, ate. Magpahinga ka na nga dyan. Ako na nga lang ang gagawa ng lahat dito. Di ba nga, sabi nila gawain to ng mga babae. Malapit na rin naman sigurong umuwi si na tatay. Ay, sana may dala silang donut. Ay, oo, masarap yun. Ano yung mga kinakain nyo kapag nanananghalian kayo tuwing pumapasada? Sa turo-turo. Hindi ba nagbabaon kami ng kanin? Tapos dun sa tindahan Ni ni... Aling Tina pa rin ba? Oo, dun nga. Pero mas masarap pa rin magluto si nanay. Ate, huwag ka nang magalit sa akin kung ako ang sinasama ni na tatay at nanay. Huwag kang mag-alala. Magiging mabait naman ako sa'yo. Gusto kita tulungan pero ngayon... Ngayon, dahil may lagnat ka, magpapahinga ka lang, ganon. Ngayon lang to. Ayoko nang magkalagnat. Ang boring din kapag nandito lang ako sa bahay. Sa susunod na taon, papasok na daw ako eh. Maganda ba talaga mag-aral, ate? Ay nako, mas maganda pang gumala kesa mag-aral. Sabi ni tatay na dapat seryosohin ng pag-aaral dahil nagbibigay ito ng magandang kinabukasan sa atin. Hindi ka ba naniniwala dun? Alam mo ang kulit mo, magpahinga ka na nga dyan. Baka pilitin kitang palinisin ang bahay niya kahit may lagnat ka pa kung hindi ka tatahimik dyan eh. Si ate talaga parati na lang galit. Ayaw mo bang tumigil ha? Titigil na ate. Ganoon ang naging relasyon naming dalawa ng ate Tessa ko, Papa Dudut. Naiinis siya sa akin pero ramdam ko naman na mahal niya ako.
Malambot naman ang puso niya, nagsiselos lang talaga siya sa akin dahil ako ang lalaki sa amin at ako ang sinasama ng tatay at nanay ko sa jeep upang pumasada. Hindi ko makakalimutan ang araw na ginising ako ng nanay ng madaling araw dahil papasada na kami. Magaling na ako noon, medyo parang gusto ko pang matulog talaga noon, Papa Dudut. Pero kailangan kong gumising. Tandang-tanda ko pa na sinabi ni Ate Tessa na siya na lang ang isama dahil kaya ko na rin ang magbantay ng bahay at nakababata naming kapatid na si Helen. Pero hindi pumayag ang nanay ko dahil mas mabuting si Ate Tessa ang magbantay sa bahay dahil nga sa babae ito. Medyo nakaramdam ako ng hindi maganda noong araw na yon. Iba ang ngiti ng mga magulang ko sa akin. At ang sabi pa nila na dapat ay maging matatag ako sa buhay dahil alam naman namin na mahirap lang kami at ang pamamasada sa jeep lang ang pinagkukunan namin ng pera upang mabuhay. Sabi pa ng tatay ko na kailangan kong dumiskarte paglaki ko para mabuhay lalo na kung magkaroon ako ng pamilya. Nasabi din ng tatay ko na sana darating ang isang araw na aahon din kami sa kahirapan at magkaroon ng magandang buhay. Nangyari ang hindi ko inaasahang pangyayari, Papa Dudut. Nabunggo ang jeep namin ng isang malaking bus. Nakita kong duguan ang tatay at nanay ko. Hindi na sila humihinga. Napuno rin ako ng dugo pero parang may anghel na yumakap sa akin dahil wala akong galos sa katawan. Naramdaman ko lang na unti-unting tumutulo ang mga luha ko dahil ang alam ko sa mga oras na yon na naging kalbaryo ang buhay ko. Namatay ang mga magulang ko, Papa Dudut, naging ulila kaming tatlo ng mga kapatid ko. Ate, takot na takot ako makakita ng malaking bus. Naalala ko sina tatay at nanay. Alam mo, ikaw may kasalanan nito eh. Ate? Sana ikaw na lang yung namatay. Ikaw na lang sana yung kinuha at hindi sina nanay at tatay. Sana tayo ngayon, ha? Nakakainis ka talaga. Ate, wala naman akong kasalanan. Anong wala? Kasalanan mo tong lahat eh. Kaya naiinis ako sa'yo na ikaw ang pinapasama nila dahil alam kong ilalagay mo lang sa kapahamakan ng mga magulang natin. Hindi totoo yan. Mahal ko sina nanay at tatay. Ayoko silang mawala. Kung mahal mo sila, binantayan mo sana silang dalawa. Sinalba mo lang ang sarili mo eh. Pinatay mo sina nanay at tatay. Hindi ate ah. Hindi. Ano ka sinungalingan na naman ang sasabihin mo, ha? May babalik mo pa ba sina nanay at tatay, ha? Biglang bumangga yung bus. Yung bus ang may kasalanan. Eh di sana, sinalo mo yung bus. Ate, mabigat yun eh. Tsaka hindi ko naman napansin. Huwag mo nga akong daanin sa iyak mo. Totoo naman ang sinasabi ko. Nakita ko na lang na duguan sina tatay at nanay. Nawala silang buhay. Hindi ko kasalanang namatay sila. Basta, ikaw ang may kasalanan. Alam mo ba? Kukunin daw tayo ni Chabering. Eh, ang maldita nun. Talaga? Ipapahamak mo na naman kami. Bakit ako na naman? Dahil wala na si nanay at tatay, doon na tayo ngayon sa kanila. Baka magbago na rin siya. Ano magbago? Maldita yun, no? Minamalditahan nga tayo no nung buhay pa ang mga magulang natin eh. Ngayon pa na wala na sila at makikitira lang tayo sa kanila. Ate... Tigilan mo na nga yung paawa sa mukha mo. Nakakabwisit na yung pabakla-bakla mong iyak. Hindi naman ako bakla. Umiiyak lang naman ako kasi... Ate, basta wala tayong iwanan ha. Iiwan talaga kita kasi nabubwisit ako sa'yo. Ate naman, sorry na kung ako yung pinapasama ni tatay at nanay. Kung mababalik ko lang sana, ako na lang ang natamaan ng bus. Ako na lang ang namatay. Mas maganda sana yun. Ate, bakit ba lagi ka nalang galit sa akin? Umalis ka na nga sa harap ko! Alis! Ate! Hindi ka ba nakakaintindi? Ha? Galit ako sa'yo dahil mas mahal ka ni nanay at tatay. Ikaw yung sinasama nila eh. Hindi tulad ng dati na ako talaga. Tapos ngayon,
Masakit sa akin ang mawala ang mga magulang namin, Papa Dudut. Bangungot sa bawat araw at gabi ang nangyari sa kanila. Sa mga oras na yon ay parang gusto kong ako na lang talaga ang nawala kasi sobrang nahihirapan kaming tatlo ng mga kapatid ko. Galit na galit si Ate Tessa sa akin at hindi ko rin alam kung paano ko ilalaban ang sarili ko sa kanya dahil para sa kanya ako talaga ang may kasalanan sa pagkawala ng tatay at nanay. Nagkaroon ako ng phobia sa malaking bus at tuwing nakakakita ako ng jeep ay nakikita ko ang dugoang mga magulang ko na wala ng malay. Takot din kaming tatlo na tumira sa tiyahin naming si Tia Vering dahil naninigaw talaga yon at kahit nga nandun sina tatay at nanay ay pinapalo kami kung sa palagay niya ay may ginawa kaming mali. Kung meron lang kaming mapagpipilian ay hindi kami pupunta kay Tia Vering. Kaso siya lang ang malapit namin na kamag-anak dito sa Maynila. Kapatid siya ng mama ko at ang sabi ng mama ko dati na kung bakit masungit si Tiang Vering ay dahil galit daw ito sa mama ko dahil mas mahal daw ng mga magulang nila si mama kumpara sa kanya. Parang si Ate Tessa lang din sa akin, Papa Dudut. Dalawang tao ang haharapin ko, Papa Dudut. Sa pang-araw-araw, si Ate Tessa at si Tia Vering. Pagkatapos ng libing ng mga magulang ko ay dumiretso na kami sa bahay ni Tia Vering. Parang eksena sa isang pelikula na unti-unti kami papasok sa isang bahay na may nag-aabang na panganib pero wala kaming magawang tatlo kundi ang pumasok at harapin ang panganib. Hindi pa rin nawawala ang galit ng ate ko sa akin. Araw-araw ako nagsusorry sa kanya pero parang hindi niya naririnig ang mga pagmamakaawa ko. Umiiyak na lamang ako sa isang sulok at niyayakap ang sarili na parabang niyayakap ako ng tatay at nanay ko. Kinupkup kaming tatlo ng Tia Vering namin, Papa Dudut. At parang naging impyerno ang buhay namin. Kahit mahirap kami noon ay masaya naman kami, si Ate Tessa lang naman ang masungit sa akin. Pero masaya po ang pamilya namin. Kapag nagsasama-sama na kami ay magjo-joke ang tatay namin ng kung ano-ano para lang kami maaliw. Kinakausap kami parati ng mga magulang namin na mangarap at gumawa ng paraan sa mabuting gawain upang maabot ang mga pangarap. Pero naglaho ang lahat ng yon, Papa Dudut. Isang alaala na lang ang mga pangaral at paghihikayat sa amin ng mga magulang namin na mangarap dahil wala na sila. Mas naramdaman namin ang pangungulila namin sa kanila dahil sa masamang pagtrato sa amin ng Tia Vering namin, Papa Dudut. Kinakawawa kami ng mga kapatid ko sa bahay ni Tia Vering. Mas dumami ang trabaho ni Ate Tessa at maging ako ay pinagtatrabaho talaga at ang sabi pa ni Tia Vering na hindi libre ang manirahan sa kanyang bahay at dapat namin itong pagtrabahuhan. Dahil kumakain kami at siya ang bumibili ng mga kinakain namin. Araw-araw naririnig kong umiiyak ang Ate Tessa ko. Gusto niyang lumaya sa bahay ng Tia Vering. Yon ang sabi niya sa nakababatang kapatid namin na si Helen. Hindi ako kinakausap ni Ate Tessa, Papa Dudut, tungkol sa balak niya at natatakot akong iwan niyang mag-isa sa bahay ni Tia Vering. Kaya kinausap ko na ang ate ko para malaman ko kung ano ang plano niya dahil kaming tatlo na lang ang magkakampi. Kaming tatlo na lang ang dapat na pagkatiwalaan namin. Umabot kami ng 5 buwan sa bahay ni Tia Vering. Hindi lang masasakit na salita ang natatanggap namin, Papa Dudut, kundi masasakit na palo at minsan pa nga ay nakita kong may sugat si Ate Tessa dahil sumasabat talaga siya kay Tia Vering. Matapang ang ate ko, hindi tulad ko na umiiyak na lang. Nakakainis. Ang dami-dami naman ito. Hindi man lang siya naawa sa akin. Kung nandito lang sana si nanay at tatay. Kung buhay lang sana sila. Ate? Oh, bakit ka nandito? Bumalik ka na dun sa loob. Nalinis mo na ba yung mga pinapalinis si Chabiring? Baka pagalitan na naman tayo mamaya. Babalik din ako sa loob. Nandun si Helen naglalagay ng floor wax. Ako naman mamaya maglalampaso ng sahig.
Ate, bakit ka umiiyak? Alam mo, pakialamero ka eh. Bumalik ka na nga sa loob. Ate, tama ba yung narinig ko na usapan niyo ni Helen na tatakas kayo rito? Tumahimik ka nga. Baka marinig tayo. Wala naman sila eh. Umalis si na Chang Bering. Ate, isama niyo naman ako. Tumigil ka! Huwag kang umiyak! Ayoko magkahiwalay tayo. Ate, isama niyo ako. Ayoko na rin dito. Una, sige na, sasama na kita. Tumahimik ka na dyan, ha? Nakita mo ba tong labahin ko? Ang dami, di ba? Ayoko na. Araw-araw na lang. Buti pa nung nandito pa ang mga magulang natin eh. Hindi tulad ngayon na ginawa tayong mga alipin. Basura ang tingin sa atin ni Chabering. Anong pinapakain niya tayo? Pinapakain ng tira-tira at minsan nga panis pa. Dahil pagkalit din siya kay nanay kaya tayo ginaganito? Pumasok ka na nga sa loob. Sana ate, hindi ka galit sa akin. Takot ako maging katulad ka ni Chavering. Ano ba yung pinagsasasabi mo, ha? Galit ako sa'yo pero hindi ako tutulad sa Chabering natin. Pero… Sige, magsalita ka pa. Gusto mong hindi kita isama kapag aalis kami ni Helen dito, ha? Ate, isama niyo ako. Susundin ko kahit ano yung utos mo sa akin. Ayoko maiwan dito. Magbibenta na lang din ako ng candy tulad ng dati. At saan ka kukuha ng puhunan mo? Namimiss ko na ang tatay at ang nanay. Bakit ganito yung nangyari sa atin? Nakakainis. Ate, kailan niyo babalak umalis dito? Sa susunod na linggo. Basta sama ako. Paulit-ulit naman to eh. Sabi na nga sa'yong oo, di ba? Salamat, ate. Salamat. Mahal na mahal ko kayong dalawa ni Helen. Takot ako magkahiwalay tayong tatlo. Sige na. Bumalik ka na sa loob, baka pagalitan pa tayo ni Chabering mamaya dahil hindi pa natin natapos yung mga pinapatrabaho niya sa atin. Sige na, pumasok ka na dun sa loob. Sige, ate. Sobrang saya ko sa mga oras na yon, Papa Dudut. Ramdam ko na pinatawad na ako ng ate ko dahil isasama na niya ako para umalis sa bahay ng Tia Vering namin. Excited ako na umalis sa bahay ni Tia Vering kasama ang mga kapatid ko pero may takot din dahil saan kami titira at ano mangyayari sa aming tatlo pagkatapos dahil wala namang kaming alam kung saan kami pwedeng makitira. Ang sabi lang ni ate na ang importante ay makaalis kami sa bahay. Nakatulog ako ng mahimbing ng gabing yon, Papa Dudut, ngunit pagising ko ay wala na sina ate Tessa at Helen. Iniwan nila ako sa bahay ni Tia Vering. Sobrang takot ko at grabe ang pananakit sa akin ni Tia Vering nang malamang umalis ang dalawa kong kapatid. Ang sabi pa niya sa akin na hindi ako makakatakas dahil binabantayan niya ako. Para akong presong walang kasalanan sa loob ng bahay ni Tia Vering. Nalulungkot ako dahil hindi pala talaga ako kasali sa mga plano ni Ate Tessa. Galit pa rin pala talaga siya sa akin at ako pa rin pala ang sinisisi niya sa pagkamatay ng mga magulang namin. Wala na akong pagpipilian kundi ang umalis din sa bahay ni Tia Vering. Matapos ang 3 buwan ay nakatakas po ako. Nang oras na nakawala ako sa gate ng bahay ni Tia Vering ay parang nakalaya ako. Ang una kong naisip ay paano ko mahahanap ang dalawa kong kapatid dahil wala akong alam kung saan sila pwedeng pumunta. Naging bahay ko ang malawak na lansangan. Nakilala ko naman si Lucas, isa siyang nagtataho. 12 years old lang siya noon at hindi ko alam kung bakit pero sabi ni Lucas sa akin na bakla daw ako. Wala naman daw masama sa pagiging bakla. Pinatuloy niya ako sa maliit na bahay niya at tulad ko ay wala rin siyang kamag-anak. Namuhay din siyang mag-isa. Ang sabi ko sa kanya na gusto kong magbenta para kumita ng pera. Kumusta naman ang benta mo, Tasha? Anastasio ang pangalan ko. Para sa akin, ikaw si Anastasia. Kaya Tasha ang ipapangalan ko sa'yo. Ganon? O hindi mo naman ako sinagot eh. Kumusta nga ang benta mo? Konti lang. Alam mo, kailangan mo ng gimmick para kumita ka. Nakita ko yung isang bakla, nagme-makeup siya.
Naaaliw yung mga tao sa kanya kaya bumibili. Ano? Wala naman akong make-up. Manghihingi ako dun sa mga kakilala ko sa palengke. Hihingiin ko na lang yung mga hindi nila ginagamit. Tapos magsuot ka ng mga damit pang babae. Kailangan ba talaga yun? Nakakahiya. Bakit ka naman mahihiya? Wala ka namang gagawing masama ah. Tsaka sabi ko nga sa'yo, walang masama sa pagiging bakla. Alam mo yung ate kong si Tessa, siya parating nagsasabi sa akin na bakla ako. Bakit hindi ka ba bakla? Eh ang lambot-lambot mong gumalaw eh. Hindi ko alam. Wala ka bang crush na lalaki? Ano yun? Hay nako, bata ka pa nga talaga. Huwag na nga lang natin pag-usapan yun. Kung hindi mo pa kayang maglagay ng makeup, di wag na muna. Hindi, kaya ko. Gusto kong tumulong para kumita din ng pera. Lucas, salamat ha kasi kinupkop mo ko ha. Ang bait mo sa akin. Eh kawawa ka kasi. Nung nakita kita, umiiyak ka. Hindi mo alam kung anong gagawin mo. Salamat sa'yo. Siyempre, sino pa bang magtutulungan? Eh di tayo-tayo lang ng mga ulila, di ba? Sige, kung gusto mong umiyak, iiyak mo lang yan, Tasha. Nga pala. Teka, tinan mo to oh. Binigyan ako ng magandang gown ng isang suki ko. Wala naman akong pagbibigyan nito eh, kaya naisip ko na ibigay sa'yo. Mukhang kasya to sa'yo eh. Oh, sukat mo. Wow, ang ganda! Mukha na akong prinsesa kapag sinuot ko to. Oo naman, bagay na bagay yan sa'yo. Talagang magmumukha kang prinsesa dyan kapag sinuot mo na yan. Baka pwede kong isuot to habang nagtitinda ng taho. Huwag ka na maglako ng taho. Magtinda ka na lang siguro ng kung ano-ano sa bangketa. Paano ako magtitinda? Saan ako kukuha ng pera? Tutulungan kita. Basta huwag ka na mag-alala. Akong bahala. Sana makita ko na sina Ate Tessa ko at si Helen. Ang tagal ko na silang hindi nakikita. Kumusta kaya sila? Sana okay lang silang dalawa. Alam mo maganda, punta tayo sa Quiapo. Ipagdasal natin na sana magkita na kayo ng mga kapatid mo. Sasamahan kita kung kailan mo gusto. Sige, parati ko silang pinagdadasal eh. O sige na, huwag ka na masyadong umiyak. Magiging maayos din ang lahat. Masayang kasama si Lucas Papadudut. Alam niyo po, ayaw niyang magpatawag sa akin ng kuya dahil takot siyang baka iwan ko siya at masanay na may tatawag sa kanya ng kuya. Sobrang supportive po niya sa akin, Papadudut. Pareho kaming hindi nakapag-aral. Ang mga blackboards ko ay ang mga billboards sa EDSA. Kahit papaano ay marunong akong bumasa dahil dati tinuruan ako ng nanay ko noong sumasama ako sa jeep. Ang takot ko sa jeep at sa bus ay unti-unting nawala dahil siguro sa mga payo sa akin ni Lucas na magpakatatag sa buhay dahil kung matatalo ako sa mga takot ko sa buhay ay baka bibigay lang ako at hindi magpatuloy. Kung bibigay ako ay hindi ko na makikita pang muli ang dalawa kong kapatid. Nasanay at galamay ko na ang lansangan. Pero hindi ko pa rin mahanap ang mga kapatid ko. Walang araw o gabi na hindi ko sila iniisip, Papadudut. Sana'y nasa mabuti silang kalagayan dahil hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung may mangyaring masama pa sa kanilang dalawa. Nabalitaan kong namatay na si Tia Vering at dumalaw ako sa kanyang burol at sumama sa araw ng kanyang libing upang magbakasakaling dadalo ang mga kapatid ko pero wala sila. Walang kamag-anak ni Mama ang dumalo. Kaya wala na akong pamilya kundi si Lucas at ang hinahawakang pag-asa na magkita muli kami ni na Ate Tessa at ang bunso kong kapatid na si Helen. Patuloy pa rin ako sa pagbebenta ng kung ano-ano sa kalye at nililibang ko na lamang ang sarili ko. Naniniwala ako na pagkatapos nitong unos ay may ginhawang darating at yun ang gusto kong masaksihan sa buhay ko, Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us also at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso!
Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa walang kasiguraduhang mundo naming ulila at naninirahan sa malawak na lungsod, kailangan talagang tapangan ang lahat. Gumawa ako ng isang maliit na tindahan sa sidewalk, Papa Dudut. Ang saya ko nang makita kong may tindahan na ako. Nakasuot pa rin ako ng damit na pang babae at naka-makeup. Eto na ako. Eto na si Tasyo na naging kasama si Lucas sa labanan ng buhay at ituloy ang mga pangarap sa buhay. Si Lucas ay muling nagbenta ng taho. Ako naman ay binibenta ko'y tubig, soft drinks, chichirya, candies at marami pang iba na patok sa mga taong naglalakad sa sidewalk. Minsan, sinasabihan kami ng kaibigan naming si Becky na hindi siya bakla pero Becky po ang pangalan niya. May gusto siya kay Lucas pero wala siyang pakialam kung magiging kami daw dahil matagal na kaming nagsasama ni Lucas. Ang sabi ko sa kanya na hanggang kapatid lang talaga ang turing ko kay Lucas at gusto ko silang dalawa ni Becky ang magkatuluyan dahil lalaki at babae sila. Makakabuo sila ng pamilya at magkakaanak. Ang sabi naman ni Becky na hindi sukatan ang pagiging babae para ibigin ang isang lalaki. At hindi lang naman daw ang anak ang kailangan para matawag na pamilya ang dalawang nagsasama. Sabi pa niya na kahit hindi kami nagsasama ay pamilya kami. May pamilya si Becky at nakapag-aral siya kaya sa kanya ako nagpapaturo. Minsan kung paano magbasa at magsulat kaya nakakasulat ako sa inyo ngayon, Papa Dudut. Nung akala ko ay magtutuloy-tuloy na ang tindahan ko sa sidewalk ay biglang gumuho ang mundo ko nang makita kong may nagwasak nito. Sirang-sira ang tindahan ko. Bakit ang sama-sama nila? Bakit nila sinira ang tindahan ko? Wala ba tayong mapagtatanungan kung sino yung gumawa nun, Tasha? Wala eh. Naiimbierno na nga ako. May mga tao talagang inggitera. Siguro nainggit sa tindahan mo. Malaki kasi yung kita mo sa mga binibenta mo, di ba? Pero dapat hindi nila ginawa yun. Mga walang ya talaga. Naghahanap lang ako ng pagkakakitaan ng marangal tapos ganito ang ginawa nila. Mga walang puso. Winasak talaga nila lahat. Nakakahiyak, grabe. Hayaan mo, friend. Makakabangon ka rin. Madali lang to para sa'yo. Kaya mong bumangon. Tiwala ako sa'yo. Ikaw pa ba? Salamat, friend. Oo, babangon ako at luluhod sa akin ng mga gumawa nito. Char lang, pero it really hurts, friend. 1 million out of 10. Ayan, tumawa ka na rin. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Tapangan mo pa. Huwag magpapaapi. Oo, hindi talaga. Rarampa na naman ako naka-gown habang nagbebenta ng kung ano-ano. Kinagigiliwan ka nga. Masaya yun. Kahit masakit ang mga paa mo sa heels, go ka lang. Tiis ganda kung tiis ganda. Salamat sa inspiring words mo, friend. Ikaw talaga? Halika nga, hug kita. Tapos ka na bang magdrama, Tasha? Oo, sa palagay ko. Alam mo, mga walang hiya talaga yung gumawa nun sa'yo eh. Hayaan mo na yung mga inggiterang palaka na yun. Alam mo, mas maganda siguro kung hindi ka napipirme sa iisang pwesto. Mas maganda kung irarampa mo yung mga paninda mo. Correct! Sang-ayon din si Becky sa plano ko na yan. Ang bait nitong si Becky, Lucas. Bakit hindi mo pa siya ligawan? Ay, friend, para kang tanga. Uy, bakit sa akin napunta ang usapan, ha? Eh, hindi ka pa nagka-jowa. Jowain mo na tong si Becky. Hindi ka naman lugi rito. Matapang pa to sa kapeng barako. Kaya kang ipagtanggol nito. ka sa barako part, ha? Ikaw talaga, Tasha. Huwag mo nang problemahin ang love life ko. Mabibenta ko rin tong sarili ko, huwag kang mag-alala. Anong mabibenta? Ang ibig kong sabihin, may magkakagusto rin naman sa akin. Okay naman si Becky, pero sa ngayon, mas gusto kong mag-ipon. Yun ang uunahin ko. Paano kung maging kami tapos mabuntis ko siya, di ba? Hindi biro ang magkaroon ng anak. Ayoko naman na yung magiging anak ko dadanasin kung ano yung buhay ko ngayon. Natatakot ako sa ganun. Oy, maganda rin ang point niya, friend. Sa bagay, isang malaking check ka naman doon, Lucas. Basta sa ngayon hindi ko pa inaalala kung sino ang magiging jowa ko. Ang gusto ko lang talaga ngayon makapag-ipon.
Ay, very good ka naman talaga dyan. Ano bang pinag-iipunan mo? Hindi natin alam ang mga pwedeng mangyari. Mas maigi ng handa. Sa totoo lang, mahirap maging mahirap. Alam nyo yan. Hindi natin alam, baka magkasakit ako. O kaya ikaw, Tasha. Pwede rin si Becky. Pwede tayong magkasakit 3. O, saan tayo pupulutin? Anong ipampapagamot natin? Kung sakali, mas maganda na may mapagkukunan agad tayo. May ipon tayo. Sabi kasi nila, yung mga katulad daw natin, hindi tinatanggap sa ospital eh. Lalo na kung wala tayong pambayad. Ganito ka hindi patas ang mundo, lalo sa ating 3. Kaya nag-iipon talaga ako ng husto. Tama ka Lucas. O siya, tama na nga yan. Kumain na tayo nitong niluto kong noodles. Gusto mo to, Tasha? Hot and spicy. Dali habang mainit pa. O Becky, etong sayo. Wow, salamat. Salamat Lucas. Alam mo talaga ang gusto ko. Siyempre naman, ikaw lang ang nag-iisang kapatid ko eh. Pwede na kitang tawaging kuya? Sa palagay ko naman hindi na tayo maghihiwalay eh, no? Hindi mo naman ako iiwan, di ba? Kung hindi mo na ako iiwan, sige, tawagin mo na akong kuya. Oo, hindi talaga kita iiwan, kuya. Ang sarap sabihin ng salitang kuya para kay Kuya Lucas Papadudut. Doon ko naramdaman na buo at may pamilya ako. Doon ko naramdaman na may nagtitiwala ng lubusan sa akin. Pinupush ko pa rin na ipare silang dalawa ni Becky at ni Kuya Lucas Papadudut. Pero tinigilan ko na nang sinabihan ako ni Kuya Lucas na tigilan ko na ang pagkapares ko sa kanilang dalawa dahil kung gusto na niya ay kusa siyang lalapit kay Becky at sasabihin kung ano man ang nararamdaman niya. Tulad ng pagsusuot ko ng damit pambabae, may mga taong giliw na giliw at tanggap ako. Pero meron ding inis na inis at sobrang homophobic kahit wala naman akong ginagawang masama sa kanila. Siguro kulang lang sa pagkakaintindi ang ibang tao pero si Lucas, si Kuya Lucas, kahit na hindi nakapag-aral ay sobra akong naintindihan. Hindi tulad yung mga iba na may kotse na, naka-uniforme pa pero grabe kung makapanlait sa isang katulad ko. Parang nandidiri pa sa bakla. Ano bang akala nila nahahawahan namin sila ng kabaklaan namin? Hindi naman nakakahawa ito, sadyang makitid lang din siguro ang utak nila o wala silang puso para sa katulad namin. Ang sabi ni Kuya Lucas Papadudut na hindi ko na lang sila papansinin. Ang sabi ko naman ay sa tagal ko ng pagiging bakla, wala na akong pakialam sa kung ano man ang sabihin nila. Ang pinapakialamanan ko lang ay mabenta ko ang lahat ng paninda ko. Patuloy ko pa rin ipinagdarasal na makita ko pa ang dalawa kong kapatid. Sobra na siguro nagbago ang itsura nila. Baka nagkita na kami pero hindi ko lang sila namukhaan. Baka nakita na nila ako pero iniwasan lang nila ako. Maraming agam-agam ang namuo sa utak ko noon, Papadudut. Salamat sa painom mo ngayon kuya ha. Ang dami mong pera siguro. Ikaw naman, madalas naman tayong uminom ah. Lalo na ngayon, syempre hindi ko palalagpasin. Birthday mo kaya? Hindi mo talaga nakakalimutan ang birthday ko? Oo naman, lagi ko maaalala ang birthday mo. Palibhasa kasi hindi ko na matandaan kung ano birthday ko eh. Pero okay lang yun. Kaya nung nalaman ko na birthday mo nung una tayong nagkasama, tinuring ko na rin yun na parang birthday ko. At dahil sinasabayan ko yung birthday mo, pakiramdam ko magkaedad rin tayo. Kuya, salamat sa lahat ha. Oo, huwag ka nang malungkot. Pasensya ka na kung tayong dalawa lang ang nagsiselebrate ha. Gusto ko kasi talaga na tayong dalawa lang para mas espesyal ang birthday natin. Hindi ko talaga alam kung ano na ang nangyari sa akin kung hindi tayo nagkita noon. Alam mo Tasha, siguro pinagkita tayo talaga ng tadhana. Ako masaya ako dahil nagkaroon ako ng magandang kapatid. Salamat talaga kuya. Isa na lang ang hinihiling ko. Ang makita sina Ate Tessa at Helen. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Habang nabubuhay pa tayo, may pag-asa pa. May pag-asa pang makita mo yung mga kapatid mo.
kuya! Oh, napayakap ka na tuloy. Pasensya ka na, hindi ko naman sinasadya na malungkot ka. Sana makita ko na sila. Miss na miss ko na sila. Miss na miss ko na ang mga magulang ko. Bisitahin natin ang mga puntod nila bukas kung gusto mo. Sasamahan kita. Sige, salamat kuya. Alam mo, puro ka pa salamat eh. Masaya ako na alagaan ka. Oo nga pala, sino yung lalaking kasama mo kahapon? Jowa mo ba yun? Hindi wala akong jowa. Huwag ka nang magsinungaling. Ako pa ba lolokohin mo? Hindi ako nagsisinungaling. Wala akong jowa. Hindi ko yung jowa, may iba akong gusto. May gusto ka ng lalaki? Sino? Hoy, sino? Sabihin mo na. Gwapo ba? Uy, sabihin mo sa akin kapag may jowa ka na o may bala ka na magjowa. Kikilatisin ko muna yung lalaking yun. Ayoko yung tipong sasaktan ka. Kuya. Kuya-kuya ka dyan, sino na kasi? Kilala ko ba yung crush mo? Oo. Talaga? Sino? Sabihin mo na. Hoy, baka si Becky yan ha? Hindi naman ako tomboy no. Bakla ako. Sino nga? Ang dami mo pang paligoy-ligoy eh. Ang lalaking gusto ko. Ang gusto ko. Ikaw. Ikaw kuya. Ikaw ang gusto ko. Mahal kita kuya. Sorry. Tasha. Sorry, hindi ko napigilan ang sarili ko. Umiibig ako sa iyo, kuya. Huwag kang mag-sorry, Tasha. Nahihiya kasi ako sa iyo, kuya. Ano yun, kuya? Bakit mo ko inalikan? Gusto rin kita. Hindi ko pa alam na matagal na rin pala akong gusto ni Kuya Lucas. Hindi ko alam kung ipagpapatuloy ko pa rin ang pagtawag ko sa kanya ng kuya, pero sabi niya sa akin na masarap pakinggan kapag tinatawag ko siyang kuya. Kaya ipagpatuloy ko ang pagtawag ko ng kuya sa kanya, Papa Dudut. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay Becky na kami na ng Kuya Lucas ko. Hindi ko alam sa mga oras na yon kung ano ang magiging reaksyon niya kung malalaman na niya ang totoong namamagitan sa aming dalawa ni Kuya Lucas. Alam po ninyo, Papa Dudut, may lihim kaming dalawa ni Becky. At ang lihim namin ay ayaw ko talagang malaman ni Kuya Lucas dahil takot ako sa maaaring mangyari kapag nalaman niya. Nagpatuloy ako sa aking pagbebenta ng kung ano-ano sa sidewalk habang si Kuya Lucas naman ay nagbebenta ng taho at balot sa gabi. Sobrang sipag niya. Gusto niya na kung may magpapa-adapt sa amin ng bata ay kaya namin niyong buhayin. Gusto ko ring mag-adapt ng bata para naman may magawa akong maganda. Gusto ko na pag-aralin ko siya dahil hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral. Gusto kong ibigay at iparana sa kanya ang mga gusto ko noong bata pa ako na hindi ko kaya dahil mahirap lamang ako at ulila na. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Plano ni Kuya Lucas na bumili kami ng lupa sa probinsya kaya nag-iipon talaga kami. Gusto niya na mamuhay kami sa probinsya at doon ay magpatayo ng maliit na bahay kapag may maa-adapt na kaming bata. Nalaman ni Becky ang relasyon naming dalawa. Siyempre nainis siya sa akin pero naintindihan naman niya kaya wala kaming problemang dalawa ni Becky at patuloy ang pagsa-sideline namin sa gabi. Papa Dudut, nagbebenta rin ako sa gabi kasama ni Becky. Ang ibinebenta ko ay katawan ko. Kahit papaano ay kumikita pa rin ako ng extra at naiipon ko yon para sa plano naming bumili ng lupa sa probinsya ni Kuya Lucas.
Maingat ako na hindi mabuking ni Kuya Lucas ang trabaho ko. Mabuti at hindi gaanong matanong si Kuya Lucas dahil malaki ang tiwala niya kay Becky dahil sabi kong magkasama kami ni Becky sa trabaho. Customer ko ay ang mga construction worker. Lalo na yung malayo sa kanilang asawa at gustong makalimot. Yung hindi nila afford na katulad ni Becky at sa akin sila nagpupunta. Parang kapag hindi nila kaya ang presyo ni Becky ay ako ang sasalo sa customer niya. Friend, Tasha, tama na ang pag-iyak. Wisit na lalaking yun. Muntik na ako mapuruhan doon. Buti nakatakas ako. Itong kinatatakutan ko sa trabaho natin eh. Buti kung ang pinagbebentahan natin matitino. Pero teka, anong sasabihin mo niyan kay Lucas? Paano mo yan ipapaliwanag? Sabihin ko na lang na may nambastos. Nagkagulo-gulo. Ganun. Ang sagwa naman kapag sinabi ko nadapa ako. Hindi naman kapanipaniwala na nadapa ako at tumama yung mata ko kaya nagka-black eye ako. Tama rin naman. Buti talaga nakatakas ka. Sanay ako sa takasan ano? Sa bagay. Ang hirap kumita ng pera no? Kung mayaman lang tayo, hindi tayo kumakapit sa patalim. Pero maganda yung plano nyo ni Lucas na dun manirahan sa probinsya. Sana makapag-ipon na kayo ng sapat na pera. Ako? Parang dito na lang ako sa lansangan ng Metro Manila. Baka may afam dyan na type song ako. Cherry boom-boom na yon kahit guranggutan na. Basta makatikiman lang ng ginhawa sa buhay. Alam mo, ang bakla ako magsalita no? Bagay nga sa akin ang pangalang Becky. Tama! Ay, nga pala. Paano kung hindi kayo makahanap ng mahaampon nyo? Go pa rin kayo sa probinsya kapag sapat na yung inipon nyo? Sa totoo lang, oo at hindi. Pwedeng pabalik-balik lang ako dito dahil alam mo naman, gusto ko mahanap ang dalawa kong kapatid. Ay, oo nga pala. Teka, hindi ba si Lucas yun? Sino yung kasama niya? Tasyo, may kasama siyang bakla. Lo? Bakit galing sila dun sa mot-mot? Parang katatapos lang nilang Shh! Magtago tayo! Dali! Ay! Ano? Dito ka, bilis! Friend, teka lang, ano ba? Dito ka na lang sa eskinita dumaan pa uwi. Ha? Eh mapapalayo ako. Sige na friend, please. Tatakbo ako papunta kay Lucas. Sasabayan ko siyang maglakad pa uwi. Dito ka na dumaan para di ka niya makita. Ha? Sige na nga. Lucas! Oh, Tasha, buti. Teka, anong nangyari dyan sa mata mo? May nagmamagandang bakla lang ako nakaaway kanina. Huwag ka mag-alala. Malayo naman to sa bituka. Sigurado ka bang ayos ka lang? Oo, ayos lang ako. Ikaw, saan ka galing? Di nagbenta ng balot. Saan pa ba ako manggagaling? Nagbenta ng balot? Bakit wala kang dalang lalagyan? Pinakyaw eh. Binili pati yung lalagyan. Lucas, tapatin mo nga ako. Mahal mo ba talaga ako? Oh, saan naman ang galing yan? Tsaka Tasha, ano bang klaseng tanong yan? Siyempre mahal kita. Lahat gagawin ko para sa'yo. Kahit ano. Kaya nga nagbebenta ako ng balot sa gabi. Para makaipon ako, para makabili tayo ng lupa sa probinsya. Kasi naniniwala ako na mas maganda talaga sa probinsya. Magiging tahimik ang buhay natin dun. Kung sakali man na makabili tayo ng lupa sa probinsya, sabi ko naman sa'yo, pupunta-punta pa rin naman tayo dito sa Maynila para hanapin yung mga kapatid mo. Sa bagay. Oh, teka nga. Masakit ba yung mata mo? Patingin. Nakita kita kanina. Nakita kitang lumabas sa mot-mot. Ano? Nakita kita. May kasama kang bakla. Ano yun? Sabihin mo sa akin, kuya. Ano yun? Nagpapagamit ka ba para sa pera? Para dyan sa balak mong tumira sa probinsya? Ay. Tasha. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula. Gusto ko lang naman na mabago ang takbo ng buhay natin eh. Nakakulong tayo sa sitwasyon na to. Nakakulong tayo sa lugar na to. Tasha, ayoko na dito. Pagod na ako. Gusto ko na tayong dalawa na lang. Tayong dalawa na lang na naninirahan ng mapayapa.
Tahimik. Sa probinsya o kung saan man. Basta tayong dalawa lang ang magkasama. Magpapakatotoo lang ako sa'yo, Tasha. Kung ako lang ang masusunod, gusto ko nga sana nakalimutan mo na lang yung dalawang kapatid mo eh. Kasi nakikita ko na nababagabag ka dahil sa kanila. Pinapalungkot ka lang nila ng husto. Pero syempre, hindi ko naman pwedeng hilingin yun sa'yo. Iniintindi kita. Kaya sana, sa pagkakataong to, maintindihan mo rin ako. Pero sila ang dahilan kung bakit ako nagpapatuloy sa buhay. Eh paano naman ako? Hindi mo ba kayang magpatuloy sa buhay ng dahil sa akin? Nang dahil sa atin? Kuya. Nagbebenta ako ng katawan, Tasha, para sa atin. Hindi kita sinisisi o kinukonsensya. Nagpapakatotoo lang ako sa'yo. Kasi uulitin ko, gusto ko ng tahimik na buhay kasama ka. Gusto ko ng tahimik na buhay sa probinsya. Yung tayong dalawa lang. Yung wala na tayong iniisip na iba. Yung hindi tayo nangangamba. Hindi katulad dito. Hanggang sa mga oras na yon, Papa Dudut, ay walang alam si Lucas na tulad niya, nagbebenta rin ako ng aliw. Pareho lang kaming dalawa, may tinatagong binibenta sa gabi. Nakapagdesisyon din ako ng araw na yon na huwag nang ulitin ang gawaing ganon. At sabi na rin sa akin ni Lucas na hihinto na siya. Nakita ko sa mga mukha niya ang bigat sa dibdib na hindi matutupad ang gusto niyang magkaroon kami ng magandang buhay sa probinsya. Ang sabi ko kay Lucas na masaya na ako kung ano ang meron kami sa ngayon. Ang gusto ko lang ay makakain kami ng 3 beses sa isang araw at alam naming walang gagawa ng masama sa amin. Yung may seguridad kaming walang masamang taong gagawa ng bagay na ikakatakot namin. Alam mo naman, Papa Dudut, na kung sino pa ang nasa laylayan ay yung pa ang pinaparatangan ng kung ano-ano dahil wala kaming kalaban-laban, lalo na kung pera na ang ilalaban. Patuloy pa rin si Becky sa gawaing pagbebenta ng aliw. Sinasabihan ko siya na humanap ng ibang trabaho dahil nakapag-aral naman siya. Ang sabi niya sa akin na hindi siya nakapag-college at ang kagaya niya ay mahirap pa rin na makakuha ng matinong trabaho at may maayos na sahod. Kaya naman ang pagbebenta ng katawan sa lalaki ang naisip niya. Isang gabi ay pinuntahan ako ni Becky sa bangketa na pinagbebentahan ko at ni Lucas ng balot. Meron daw siyang isang balita na sasabihin. Pero bago niya sabihin kung ano ang balita niyon ay pinapunta niya ako sa pinapasukan niyang bar kung saan ay kakatanggap niya palang doon. Nalungkot ako sa mga nalaman ko ng gabing yon. Maganda yung pwesto na naupahan natin, no? Oo nga, maganda ron. Buti nahanap mo yun. Naniniwala ako na para sa atin talaga yung pwesto na yun. Alam mo kuya, may iba tayo. Pakiramdam ko, malapit ko na makita ang mga kapatid ko. Talaga? Alam mo, Tasha, sana nga makita mo na sila para maging payapa ka na. Tsaka isa pa, simula nung magkakilala tayo, walang araw na hindi mo talaga naiisip ang mga kapatid mo eh. Mahal ko sila. Sana nasa mabuti silang kalagayan. Alam mo naman na sobrang hirap mabuhay ng mahirap dito sa Maynila. Kung sino pa ang mahirap, sila pa ang kinakawawa. At ang hirap makakuha ng hustisya. Hindi tulad ng mga taong may kapangyarihan at mayayaman. Pwede nilang gamitin ang impluwensya nila para makakuha agad ng hustisya. Tama ka. Tasha! Lucas! Oh, ito na pala si Becky. Buti dumating na kayo! Bakit? Ano ba nangyari at nagsisigaw ka? Tasha! Ano? Kaya kita pinapunta rito kasi may nakilala ko. Nakilala? Hindi ba Tessa at Helen ang pangalan ng mga kapatid mo? Oo, yun nga ang mga pangalan nila. Nakilala ko si Tessa! Ano? Saan? Nasa loob siya. Kaya mabutit dumating na kayo. Sigurado ka ba talaga? Oo! Friend, naiiyak ako. Umayos ka. Tara, pasok na tayo. Kuya, sumama ka sa amin. Kailangan kita sa loob. Oo naman, sasamahan kita. Oh, friend, nasan siya? Nasan siya rito? Ayun! Tasha, ayun siya oh! Dali, lapitan mo na! Sige na, Tasha.
Mag-usap muna kayo ng ate mo. Hintayin ka namin ni Becky dito sa loob. Ate Tessa? Anastasio? Ate? Ate! Matagal mo na daw akong hinahanap. Oo, walang araw na hindi kita hinahanap. Kumusta ka na? Halika, doon tayo sa labas. Tara, dali. Ate, masaya ako na nakita kitang muli. Sorry ha. Ate. Sorry at iniwan kita. Sorry natagalan ako na bumalik doon para kunin ka. Sobrang sama ko sa'yo noon. Binalikan kita pero wala ka na. Hinanap kita pero matapos kong malaman na wala ka na kina Chaviring, hindi na ako lumapit doon. Kasi natakot akong kunin niya ulit kami ni Helen. Okay lang ate. Ang importante nagkita tayo. Tingnan mo ako. Isang babaeng nagbebenta ng laman para mabuhay lang. Pero parang susuko na ako no dahil namatay si Helen. Ha? Wala na si Helen? Nilagnat siya. Wala akong pera nun eh. Pero naisip kita. Gusto ko makita kita ulit. Masaya ako makita ka ngayon. Patawarin mo ako sa mga nagawa ko ha. Matagal na kitang pinatawa dati. Anastasio. Maraming salamat. Sobrang saya ko ng gabing yon, Papa Dudut, dahil natapos na ang matagal ko ng paghahanap sa kanila. Nakakalungkot lang na wala na pala si Helen, pero nagpapasalamat pa rin ako sa itaas dahil nagkita at nagkapatawaran kaming dalawa ng ate ko. Ipinakilala ko ang ate ko sa boyfriend ko si Lucas at sinabi ko sa kanya na si Lucas ang nagkupkup sa akin nang lumayas ako sa bahay ni Tia Vering. Iniling ko kay ate na tumigil na siya sa gawaing pagbebenta ng aliw. Nakinig siya sa akin at ngayon ay nagbabantay kami sa isang maliit naming tindahan. Masaya na ako sa buhay ngayon, Papa Dudut. At naging swerte rin na nabuntis ang ate ko sa hindi niya kilalang lalaki na naging customer niya. At ang batang niluwal niya ang ginawa naming anak ni Lucas na 2. Pinangalanan naming Helen ang bata. Si Becky naman ay nakapangasawa ng isang afam. Siya at si Ate Tessa ang ninang ng anak namin ni Lucas na si Helen. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat sa inyo, Papa Dudut, ang inyong kabarangay forever, Anastasio. Minsan talagang parang pinaglaruan ng tadhana ang buhay natin. Pero dapat talaga natin na dumiskarte. Ang hanapin ang nakaraan para maging maayos ang hinaharap, lalo na kung may miyembro sa ating pamilya ang nawalay sa atin. Bilang Pilipino, napaka-importante talaga na malaman kung ano ang kalagayan ng lahat ng miyembro ng pamilya. At kung may nangangailangan, dapat itong tulungan. Dapat itong hanapin para maging buo at maging maayos ang mga nakaraang hindi maganda. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.